all packed. Mask on. And ta-da! Let's go! Hello guys, we're going for a hike. Nabi. Tired ka na, sir? Ay, hindi pa nakakauhaw to. Hindi naman ito sobrang far. Hindi yung asa sobrang. Hi. Hindi na kinaya. Harla yung ano namin, sporty. Siya po yun. Pero hapong-hapong lang. Sige na. Wala toothbrush. Ano lang to, bioflu. Nag-bioflu ako siya eh. Duhatin daw. Duhatin kita. Dali. 1, 2, 3. Cheers to new beginning. Wow, charot. Diyos ko, new beginning. Cheers to happy time. Time to enjoy. Charot. Cheers. Hi. Hindi. Ayaw may signal din yung sun ko. Nabi, what can you say? Nakakapagod umakyat. But? Maganda yung view. Yan? Mahirap, ang bigat kasi ng... Maganda yung view kasi nakarap ang sitig. Oh my God. Ang bigat ng katawan ko sa ano, basa, sa putik. Tingnan mo yung kulay kanina. Ay, hindi naman. Hindi. Sila, first time niya. First time ni Shai, tsaka ni Rico. Yaman po kasi ng energy. Wow, yaman. Tarong natin kay ano, kay Mase. Bakit? Mase nagbibenta. Ano mapupunta si Masay dito? Ba? Inis ka. Tama ba? Talaga ba? Kasi, tawa rin siya eh. Ay, Shaila may ba? Kasi Mase nga. Natawa lang ako.
Ang bad mo sa senior mo. Awa, senior mo. Ayaw ko bumaba. O, videohan mo na lang doon para ma... Sabi ko, hi batchmate. Bilhin mo nga ako, Rico. Ikaw na. Para makita mo naman yung junior mo. Ay. Bili mo. Bili mo daw siya kasi yung shoes niya, oh. Oo. Maawa ka naman. Maawa ka naman sa shoes. Agad-agad? Ikaw, kanya mo na. Diretso mo lang. Hindi to. Makikita mo yung tawa ni Chino. Hindi matawa. Okay, let's update the scorecard. Yun, no? One minor ako. Ikaw 2 major. Ha? Dito? Sige, number 1 siya ngayon. Wala ako. Ano ba yun? Wala ka? Akala ko yung nadadula. Oo, wala ka? Ako once. Ako 1. Ako 2 major. Aso. 1 minor. Si Rico. Si Rico. Pinulikat siya. Ay, hindi. Pinulikat ka eh. Kaya kulelat ka ngayon. Pinulikat ako bigla. Sabaw, takbo ko sa likod. Masakit, masakit. Ma'am, how to be you po. Ang kati talaga. Saan naman natin? No. Ganda sa pulag eh. Andun sila dyan. Imagine para siyang Batanes. So, yun yung akitin namin. We'll see you there, guys. Hola, loves! Hola, loves! Nasa gitna kami ng trail and this is my view. Tara! Rico and our new friend, Ralph. Ay! Si Brian pala. Sige lang, bibidyo ko na lang. G! Ano sir? Kaya sir? Tatanggal sa pero. Ayan na sir, bakit diba? Kasama mo, akit. Labi, kaya mo yan. Dandan ng labi ha. Yay! You made it. Ma'am, isa lang po ha. Magkakabatakan po kayo sa lupit. Ayan o. Oh, net. Ayan o. Oh. Ayan o. Mix! Tingin ka, Mix! Oh, video tsaka picture. Tax! Yay! You made it. Diyan, ikaw na! Kaya mo yan! Sige, siwiyan yung dan sa Baguio. Tatad ka? So yung pang-clear fear ng labi. Bukas ka sa akin, Jen. Hawak ka sa lubid. Dalawang kamay. Ayan, kamay. Alaya lang po ma'am. Diretso lang yun. Pag nalaglag ka, nandyan si Shai sa saluin. Hawakan mo yung lubid, dalawang kamay. Tatlo nag-video. Sige lang po. Dalawang kamay sa lubid. Yan. Wow, galing-galing mo bakla. You made it bakla. Yay! Pwede na magpulag. Swerte ni Shaila, parang star. Tatlo. Kantahan niyo si Shaila eh. Kantahan mo yan. Oh. Shai, tingin ka, Shai. Tingin ka muna, Shai. Lagi song nag-post. Oh, Gigi. Ah! Wow! Isa pa. One more. Isang liyad pa dyan. Oo. Okay.
natin. Yung sa kuya ba? Post ka, Shy. Post, Shy. Shy. Yay! Yeah. Okay, yay! Yeah! Papaitan na lang. Video kayo ah. Hi, just got on the GoPro. We're going down. Sana hindi ako mag-going down. Where's my phone? Hindi, sa GoPro. Sa cellphone po, bawal na po mag-video po ba? Oh, shy. Ba ng puno na to? Ayun pala yun. $50,000? Bakit sa mataas lang na lugar na natin matubo, no? Delikado tayo siya. Napag-share mo, sir. Madulas nga yun. Pinabahan ako. Dalawang dulas na ako. Sakit. Itali na din natin si sir na natin. Sugat na ka, sir? Hindi na, ano lang ng ano? Ito ah. Kahoy? Yung may tinik din eh. Tumusok lang. Tinik to. Ano ba yan?
Oo nga, matinik. Madalas nga talaga sila na pa. Oo nga, dumapa na lang tayo. Madulas to. Hindi sir mahirap pa ba? Madalas lang. Madalas lang. Okay lang mo, kami nga nadudulas eh. Ganda lang tayo. Tanda lang. Nakakawi rin tayo. Putik ang dulas. Talagang daanan to? Ano talaga sa... Anak ng toko na napakakipot. Oops! Muntik na. Lahat na lang gusto yun, baka mapakapal na yun. Putik. Putik paakyat. Shit. Kita ko yun. Ikaw din yun. Okay, kita ko yun. Oh, si Sir ang taga-score eh. Sige, sige. Sige, sige. Oh, dalawa. Ang dulas niya talaga doon. Wala kang talaga naapakan. Oo. Ako na-shoot din ako. Yan. Dudulas na ako. Sakit ang bagsak ko. Okay pa naman. Great pa naman. Natawa ako kay Sir. Sabi niya kasi, Sir, madulas dyan ha. Pag apak ko, nadulas ako. Tapos, kung saan ako umapak, hindi siya umapak, nadulas din siya. Tapos tawa kami ng tawa. Sabi niya, di pa ako tapos magsalita, nadulas na rin ako. Sa dulo. May nagpipicture kasi. Ayun sila. Sabi ko, hindi man ako nila. Nadulas na ako't lahat. Ay, sa una yun, madudulas dun eh. May sandals nga. Hindi ko nga rin alam. Saan? Ay, sorry. Ito? Buko diga?
Na-spray na si Chin? Oo, papriya. Si Chin competitive oh. Oo nga, tapos Ito. Marami naman sa basahin. 1,000 steps na ako. Sabi nung relos ko. Ang daming pinagdaanan nito. So si Mika nakuha sa video. Si Sir hindi nakuha si Sir, sayang. Nasa likod eh. Pero rig naman siguro dyan. Oo, dito sa sa GoPro rinig. Haling tapat.